you're enjoying these videos, subscribe. Let YouTube know that I'm doing a good job by subscribing to the channel. Plus, you'll get notified when I have new videos coming out. And finally, if you're enjoying what I'm doing, give it a like. Just click on that thumbs up, and that way YouTube knows that you like it, and they'll pass it along to other people that might enjoy my content as well. I really appreciate it. Thank you again. Let's get started. Ngayong araw, ating tatalakayin naman ang marketability ng meat produce and other products ng rabbit. Ano? So, titingnan natin kung kumusta na nga ba ang merkado ng mga produkto mula sa kuneho. Ano? Subalit, bago tayo magpatuloy dyan, gusto ko lang batihin ang ating mga kasama sa Pangasinan Rabbit Raisers Agriculture Cooperative at ang mga bumubuo nitong rabbitries. Andyan ho ang Santi Rabbitry, andyan ang RM Rabbitry ng mga Makanalay Brothers, ang RNJ Rabbitry ng Familia Balucanag, andyan ang Hesid Rabbitry ng Villafania Family, andyan ang Angels Rabbitry ng mga mag-asawang Bonnie at Madeline Vicente, andyan din ang Husband and Wife Rabbitry ng butaw ni Mr. and Mrs. Rosendo at Brent Bruan. Andyan din ang ACS Rabbitry na managed by Barangay Captain Antonio Soriano. Andyan din ang Jepoy Rabbitry managed by Sir Jepoy Zapatero. Andyan ang Erin's Rabbitry by Dr. Dominic Loresco. Andyan ang NPZ Rabbitry na pagmamayari naman ni Sir Nathaniel Zulueta, ang SK Chairman ng Butaw. Andyan din ang JCG Rabbitry, owned and managed by Pastor and Mrs. Janice Gabriel. Andyan din ang Zoe Rabbitry na pagmamayari ni Sir Oliver Loresco at ni Ma'am Marife Loresco. At syempre, andyan ang Kamagay Backyard Farms na pagmamayari naman ni Sir Marvin Kamagay ng San Jacinto, Pangasinan. So magandang umaga po sa inyong lahat at sa mga taga-subaybay. At ngayon, umpisaan po natin ang ating talakayan tungkol sa marketability ng rabbit meat produce and other products. So, kung pag-uusapan ho natin ang marketability ng rabbit meat or pati ng mga produce nito, atin hong babalikan yung kanyang mga purpose sa pag-aalaga ng rabbit. O ito yung mga ano ba ang pwedeng gawin natin sa rabbit? Bakit natin ito papasukin? So, nung unang araw, ating hong natalakay ang anim ho na possible purposes sa pag-aalaga ng kuneho. No, una dyan, ang rabbit ho ay pwede nating gawing pet. Okay, so rabbit can be pet animals. Second, they can be source of foundation stock for rabbit breeders. In addition to that, rabbit also pwedeng gawing meat producers. Ano, ito yung ating kakatayin, no? Palalakihin at kakarnihin, no? At yan ang talagang umuusbong ngayon dito sa Pilipinas, no? Yung pag-aalaga ng kuneho para gawin itong source ng karne. Sunod dito ay yung pwede rin hong alagaan ang kuneho for the purpose of gusto nating makaproduce ng fur and hide or yung leather. At ito ay pwede nating gamiting major material po sa paggawa ng mga damit or any other products. Andyan din pwede ang rabbit na gawing research subject. Ano? Actually, ito ang isa sa main na purpose ng pag-aalaga ng rabbit. Ano? Ginagawa silang mga research subjects sa mga pananaliksik, lalong-lalo na sa medisina. No? Medisina, agrikultura, at iba pang scientificong pag-aaral. At lastly, ang rabbit din ho ay pwedeng pagmulan ng mga input sa iba pang sektor ng industriya kagaya ng vegetable growing. Ano ho? Ang kanilang dumi, yung ihi at saka yung poops.
ay pwede rin ho nating gamitin bilang organikong pataba sa ating mga halaman. No? So, una nating pag-uusapan na marketability purpose ng ating rabbit ay pwede itong gawing pet. No? So, next slide please. Yan. So, rabbit can be raised as pet animals. Ano? So, dahil nga nung na-discuss natin nung unang araw, ang rabbit ho ay gentle, ang cute, pag hinaplos natin ay malambot at saka nakakawala ng stress. Alam niyo ho, nung ako ay unang mag-alaga ng rabbit, ang talagang pumasok sa isip ko nung naisip kong mag-rabbit ako, parang hobby lang siya, no? Gagawin ko lang siyang pet. Kasi nga naghahanap ako ng animal, no? Na pwede kong or pet, na pwede kong alagaan na magko-consume nung naitanim kong napier, ano ho. So, yun yung una kong naging purpose. Pero nung nakapagbasa pa ako, nakapag-attend ako ng mga seminars, na reorient ako sa purpose ko sa pag-aalaga ng rabbit, which is I turn into raising rabbit for meat production, ano ho. So, nung umpisa ako yung nag-aalaga ng rabbit, ay talagang napakahirap pong i-promote ang rabbit bilang source of meat. So, ang una kong naging customers ay itong mga buyers na gagawin ang rabbit as pet. So, makikita ho natin sa screen, ano, may mga naging customer ho tayo. Yung isang buyer po dyan ay taga-Tayog, ano, nagbiyahe yan, going to Santa Barbara at kumuha ng rabbit bilang gawing pet, ano. Mayroon din ho tayong andyan yung nakabox na pinadala sa ibang lugar, ano. So basically sa umpisa, yun yung naging umpisa, ano, ang naging market namin ay for pet ang rabbit, ano. Next slide please. Maliban sa pwedeng gawing pet ang rabbit, pwede rin itong gawing panggalingan. Pwedeng gawing pet ang rabbit, pwede rin itong panggalingan ng foundation stock sa mga future breeders, ano. So makikita natin sa screen andiyan yung mga panauhin namin doon sa rabbit tree na pumasyal ho, dumayo upang kumuha ng mga panimulang breeder stocks para sa kanilang gagawing rabbit tree, ano. Andiyan si Congressman Estrella, naging panauhin natin yan, pumasyal way back 2017, ano ho, nagpaalaga siya ng rabbit doon at sinubukan natin itong paramihin, nabahagian niya tayo at nabahagian din natin sila. Andiyan din ho, so makikita natin sa picture ang mga grupo ng rabbit racers mula sa San Jose, Nueva Ecija, mga members ho ng Jabez Marketing Cooperative sa pangunguna ni Pastor George Natividad, no, pumasyal sila at kumuha rin ng kanilang pandagdag na breeder stock sa kanilang rabbit tree. At sa ngayon, ang Jabez Marketing Cooperative rabbit tree isa na rin sa malaking rabbit tree sa Nueva Ecija, ano. At sila na rin ho ay nag-o-offer ng trainings at bebenta na rin ho sila ng karne. Ano. Andyan din ho from La Union si Mr. Rasing Albiar, makikita natin way back 2017, pumasyal ho yan. At siya ho ang nag-umpisa ng pagra-rabbit sa San Fernando, La Union bilang source ng meat. Ano. Mayroon din ho tayong panawin mula sa mga tarim dyan sa picture sa dulo si Ma'am Rubian Madrid. At sa atin ho na piling kumuha ng mga breeder stock niya. So, sa ngayon, ang nangyayari kasi ngayon, ang medyo malakas pang market ngayon sa kasalukuyan ay yung pagbibenta ng rabbit as breeder stock. Ano, sapagkat marami hong naiinganyo na mag-alaga ng rabbit at ang daming naghahanap ngayon ng mga panimulang alaga nilang rabbit, ano. Sa amin ho sa Santi Rabbit Tree ay mabilis maubos ho ang aming mga alagang kuneho, lalong-lalo na ang mga gagawing inahin sapagkat ito yung hinahanap nila at mabilis ang bintaan sa inahin, yung gagawing inahing rabbit sapagkat
As per experience and observation sa pagpapaanak ko ng kuneo, ay mas malaki ho ang porsyento ng inaanak ng ating doe ng mga babae or female kids po. Ayun. Next slide, please. Ayun. So, rabbit also can be raised para maging source ng fur, hide, and tawag dito leather, ano ho. So sa ibang bansa ho, eh talagang pinaprocess ho nila yung balat ng koneho o rabbit para gawin po siyang damit, gawin po siyang accessories at iba pang products, ano ho. Dito sa Pilipinas way back 2017, with the sponsorship of the DA, Animal Products Development Center, and with the initiative of Association of Rabbit Meat Producers Incorporated, eh nagkaroon ho ng training, ano ho, sa pag-process ng rabbit. Yung pagkatay, andyan, yung pag-debone, pag-develop ng mga iba't ibang meat products, frozen products out of rabbit meat. At syempre, andun din yung pagproseso ng tinuro yung pagproseso ng yung balat, no, yung pelt ng ating rabbit into leather, ano. So nagpapasalamat tayo kasi tayo po ay naging bahagi ng training na yon noong 2017. So talagang tinuro yung step by step na paggawa ng leather, ano ho, pati yung mga iba't ibang chemical na gagamitin, no. So tinuro yung paraan na pwede itong i-apply sa cottage level, ano ho, yung parang backyard. Kasi sa ngayon, ang paggagawa ng leather ay nasa industrial industrial stage po siya, no, industrial scenario, ano po. At karamihan ho ng gumagawa ho ng leather ngayon out of cowhides ay nasa Bulacan, ano. So tinuro din nila doon sa APDC yung paraan, proseso na applicable ho po pwede sa backyard setting, ano. Pero yung nga ho, medyo may consideration din kasi doon sa paggamit ng chemical, sapagkat dapat maayos ang disposal dahil sa mutsaring chemical ho ang ginagamit para gawing ho ang leather, ang yung balat ng isang hayop kagaya ng sa rabbit, ano. Next slide, please. Ayun, so ang rabbit ay pwede rin nung alagaan para sa purpose na ito ay pwedeng panggalingan ng mga input sa sakahan, ano, lalong-lalo na sa gardening, ano, or vegetable growing. Makikita natin diyan, no, yung dumi ng rabbit, yung poops niya ay pwedeng directly i-apply sa laman. Hindi tulad ng ibang dumi ng ibang livestock animals na kailangan po natin itabi muna at hayaan munang sumingaw yung init, yung gases out of the manure bago ito i-apply sa laman. So balit sa dumi ng kuneho, pwede natin itong directly i-apply sa tanaman, sa halaman, sapagkat ito ay malamig, ano ho. Mainam din na idaan sa proseso ng vermicomposting ang dumi ng rabbit para mas ma-improve po siya yung kapasidad niya na maging organic fertilizer. Now, maliban dito, ang dumi ng rabbit ay yun nga, organic, natural, at biodegradable, ano? It is suitable for direct use in the garden, gaya ng sabi ko kanina. And it boosts plants for their strong growth. Wala siyang burning effect or threats sa ating halaman, and it does not need to be composted, ano. At makikita natin dyan sa table, ano, yung composition ng rabbit manure at na as to compared to other animal manure ng kanyang nitrogen, phosphorus, at potassium content. So relatively maganda ho yung figures associated with rabbit manure, ano ho, hindi gaano mababa, hindi gaano masyadong mataas yung nitrogen, ganun din ho yung kanyang phosphorus, at ang potassium ay siya ang may pinakamataas. Ibig sabihin, kaya mapapansin nyo yung epekto
ng rabbit manure sa alaman dahil mabulas po siya dahil mataas po ang kanyang potassium content, lalong-lalo na pag siya ay nasa bearing stage na ho, magaganda ho yung kanyang mga bunga. So makikita rin dyan sa baba, maliban sa rabbit manure, yung poops niya, ang ihi rin po niya ay pwedeng gamitin foliar fertilizer. Ano ho, sa ibang bansa kagaya sa Africa, sa Kenya ho, ay talagang sikat na sikat ho ang paggamit ng rabbit urine o yung kanyang ihi, ano, iniipon po 'yan sa kanilang mga rabitan at ginagawa po siyang foliar fertilizer. Ano, at napatunayan ho na talagang malago yung mga halaman pagka inispray ito sa kanilang mga halaman. Sa ibang bansa rin, ano, ang rabbit urine ay ginagamit po siyang sa pag-hunt, no? Kag makikita niyo isang produkto na gawa po sa rabbit urine na ginagamit nila para pang pangaso, no, ng mga pangaso sa kagubatan or sa wild wilderness. Ano ho, ginagamit po siyang pang-akit sa mga predator na hinahunt natin. Ayan ho. Next slide, please. Ayun, maliban sa mga nabanggit na purpose, ang rabbit ay pwede rin hong alagaan bilang isang research subject. Ano, makikita natin sa picture, may bisita tayo dyan way back 2018 or 19. Ano, isang veterinary student ho from Isabela State University. Ano, binabati ko si Dr. kung nakikinig man, si Dr. JC Kansiran. Ano ho, veterinary student pa lang siya noon nung pumunta siya sa amin at kumuha ng rabbits bilang gagamitin niya sa kanyang thesis. Yun yung study niyang gagawin niya para siya ay makagraduate. Ano? So ngayon siya na ho ay isang lisensyadong veterinaryo sa Isabela, at yung mga rabbit na nakuha niya sa akin ay ginamit na rin nila as a breeder, kasi sayang nung nagamit nila siya sa study, may tines lang sila. Ayan. So all the way from Isabela nagpunta ho sila sa Pangasinan. Meron din ho tayong naging mga kliyente from other state universities, kagaya ni Dr. Chito Dakiwag, no, from Cagayan State University. Nagpunta po sila doon sa amin at bumili rin noon, nag-acquire ho ng rabbit na ginamit po nila sa kanilang dissertation, sa PhD po nila sa agriculture. So usually ho, makikita nyo ang kinukuhang rabbit ay mga uniform ang kulay at uniform ang ages at ang kanilang laki, ano ho, at timbang. So yun ang tinitignan nila pagka gagawing research subject ang rabbit. So medyo may kataasan ng presyo sapagkat may minimit ho tayong parameters, ano, na dapat parehong edad, halos pare-parehong timbang, no, at galing sa iisang kulay po sila. Maliban po dyan, naging bahagi rin ho yung pwede rin hong nagbahagi ang rabbit sa mga pananaliksik. Ano ho, actually meron tayong naging mga client na mga students. Ano ho, next slide please. Ayun, so makikita natin dyan may isang grupo ng estudyante na gumawa ng pag-aaral, ano ho, nung sila ay nasa kolehiyo, mga student ng isang accountancy school sa Dagupan. Fortunately, andyan si yung isang staff na ngayon dito sa ATI, ano, si Sir Arvin Jan Cruz, ano, siya ang isa sa nakaisip na gawan ng feasibility study yung pong rabbit production bilang isang viable at sustainable na business. So gumawa sila ng study, in-involve nila tayo doon, at yun nga, nakagawa sila ng tawag nito program, or ang resulta ng study nila ay gumawa sila ng isang business plan para sa pagtatayo ng rabbit business, no.
So, yun, naging subject din siya sa isang pag-aaral, no? Next slide, please. Ayun, so yun yung mga limang possible marketability purpose ng ating rabbit, ano? At ang pinaka main sa lahat ay yung last, ano? Yung pwede mong alagaan ang rabbit bilang source ng karne. So makikita natin sa screen, ano? Andyan yung mga impormasyon tungkol sa karne ng rabbit, no? Ang USDA or United States Department of Agriculture once proclaimed rabbit meat to be the most nutritious meat known to man, no? So bakit? So makikita natin dito sa figure sa kabilang table yung nutritional comparison ng iba't ibang karne with rabbit meat. So andyan ho yung comparison sa protein percentage, fat percentage, sa saturated fat, polyunsaturated fat, calories, cholesterol, moisture, no, at ang nutritional ranking, no. As to the protein, ang rabbit meat ho ang may pinakamataas na protein percentage as to compared with chicken, to lamb or carnero, to beef and to pork. As to fat percentage naman siya ang may pinakamababa. So napakalayo ng lamang ng rabbit meat as to fat po, ano, siya ang may pinakamababa na fat percentage. Siya rin ang may pinakamababang saturated fat. Ganon din yung polyunsaturated naman, ito yung healthy fat, isa siya sa may pinakamataas naman na polyunsaturated fat or healthy fat. Calories siya ang may pinakamababa, okay, as to compared to other meat. Cholesterol, siyempre, yan ay ang rabbit meat ay isa sa pinakamababa ang cholesterol, ano? Kaya bagay na bagay ho ang pagkain ng rabbit meat para sa mga may karamdaman sa puso, no, mayroong high blood, mga nagpapagaling dahil sa operasyon. Ito yung lalong-lalo na sa mga aging people, yung mga tumatanda natin na mga kapamilya, ay bagay na bagay ho ang karne ng rabbit na maging bahagi ng kanilang diet. At as to nutritional ranking, ang karne ng rabbit ang may pinakamataas na preference ho, ano, siya ang may pinakamataas or pinaka swak na nutritional value, ano ho. Ayan. Next slide, please. Ayun, so mayroon tayong iba't ibang paraan ng pagkatay, ano ho, ng rabbit or preparation ng rabbit meat, ano ho. Isa diyan yung pagkatay na hinuhubaran ho, no, tinatanggalan ng balat yung ating rabbit. So skin off po ang tawag diyan. So makikita natin diyan sa naka-flash sa screen yung naka-vacuum seal ho na karne, na buong piraso ng karne. At pagka naka-vacuum seal po yan, pwede ho nating istore yan to 6 months basta frozen ho. Another way of preparing the rabbit meat is by yung tawag nila pag-burn, ano, yung pagpupulpog na tinatawag natin dito sa Ilocos, no? So pwede siyang pulpugan, ano? So susunugin natin yung balat ay yung balahibo, tapos tatanggalin natin tong mga balahibong nasunog. Ayan, para magkakaroon ng smoky flavor itong ating meat, ano? So ginagamitan ho yan ng suplete or kuminsan sa apoy na rin, tapos winawalisan, no? Yan. One more way of preferring the rabbit meat is by yung nilalagyan po siya ng mainit, ina-applyan po siya ng mainit or maligamgam na tubig. Ano, so ibig sabihin ang tinatanggal lang natin doon ay balahibo, at ito yung parang paraan ng pag-prepare ng karne naman ng baboy, no? So binubuhusan niya ng mainit na tubig at balahibo lang para kasama ho yung balat. At karaniwan nung na luto sa
prosesong ito ng pag-prepare ng karne ng rabbit na tinatawag nating skin on naman ito, kadalasan ito ay nililitsyon ho. Ito ay bagay na bagay ho na ilitsyon. So makikita nyo dyan yung nalitsyon ho na skin on rather na rabbit meat. Ano? So next slide please po. Ayan, makikita natin yung iba't ibang mga produkto mula sa karne ng rabbit. Ano? So sa atin sa Santi Rabbit Tree tayo ay nakakapag-produce na ng tapa, ano ho, at vacuum sealed ito. So makikita natin yung itsura nung finished product, yung ready to eat na, kakainin na. Ayan, naluto na. Ito ho ay larawan na kuha ho ni Ma'am April Louise Taclay ho ng Asinggan. Nang siya ho ay nag-order sa atin ng rabbit tapa. At sabi niya, ipopromote niya. Ayan nga ho, pinictura niya napakaganda yung itsura nung ating produkto. Ano ho? So vacuum sealed siya. Pwede ho siyang store up to 6 months ho. Basta frozen po siya. Next slide please. Other than the meat, the processed meat like tapa, meron din ho tayo yung papaitan na ready to cook. No? So, yeah, andyan ho, chop na ho yan, vacuum sealed, may kasama rin hong kwan yan, yung papait. No? Yung abdo, pwede ho yung gamitin pang papait. Now, kung medyo kulang yung pait po niya, pwede naman ho natin gamitan ng alternative na herbs, kagaya ho ng serpentina na sobra ho sa pait yun at pwede ho natin gamitin pang papait. So makikita natin dyan yung naluto na, no? Prepared po yan ng Gardener's Restaurant ho sa Lingay, ay sa Ordaneta ho. Owned and managed by Sir Christian Santi and Jean Santi. Ano ho? So sila, kumukuha ho sila sa atin nang isiniserve ho nila yan sa restaurant. Ano? Next slide please. May mga kliyente din tayo na nagpapa-ship, ano ho. So even before the COVID, ang karne na ho ng rabbit ay ma-market na natin, ano ho. Mayroon nga ho tayo sa katunayan, mayroon na ho tayong naipadala ilang beses na sa Manila, ano ho. So pinapadala natin 'yan through courier, ano, sa mga bus. Mayroon din ho tayong mga anong tawag dito, yung meat shop na kumukuha rin ho at nagbebenta na rin sila ng rabbit meat, ano. So may mga kliyente po tayo na kuminsan gusto nila pagka yung karni ay deliver sa kanila kasama na yung atay. So makikita nyo dyan sa isang picture na nandoon yung karni sa icebox kasama ng mga atay at puso, ano. Next po. Yun din, no? Bilang bahagi rin ng unang promotion natin sa karne ng rabbit, sa schools, sa mga senior high na may kursong ang tawag dito, cookery, ano, sa school namin sa Daniel Maramba, in-explore din ho yung karne ng rabbit, no? So nagbigay tayo ng karne doon at ginawa ho nilang dishes, ano. So makikita natin sa kanan yung finish po na recipe, no. Yeah, ginawa siyang malahawayan po, no. Mayroong pineapple, may gravy at yan ho hinanda namin sa mga bisitang evaluators, no, na mga nag-evaluate po sa gulayan po namin sa school at hindi namin sinabi na rabbit yung kanilang kakainin, no. Kinatapos namin silang kumain at sarap na sarap po sila. Tapos nung pagkatapos nilang kumain, nagsidighayan, tapos sinabi namin karni ng rabbit po yan. Kuan sila, no? Sabi nila, na-amaze sila sapagkat masarap yung karni ng rabbit at napakalapit po ito sa karni ng manok, ano. So natuwa sila at yun pala, pwede palang kainin ng rabbit meat, sabi nila. Ayun, actually yan ho ay nagpanalo sa aming evaluation. Okay. Next slide please po. Maliban dito, ano, ang karni ng rabbit ay very versatile, ano. Maski anong luto ho ng karni, palitan lang natin ito ng karni ng rabbit ay talagang swak na swak ho.
babagay ho ang karne ng rabbit sa anumang recipe ng karne. So makikita natin dito ang isang grupo ng mga entrepreneurs na membro ng PIDAI o Pangasinan Entrepreneurs Development Association Incorporated. May member po sila in the name of Sir Ferdinand Nipas and Ma'am Imelda Palomita Blanco. Kumuha po sila ng rabbit meat sa atin at dinevelop nila ito into product at sino-case nila ito sa isang trade fair, no? Sa isang trade fair na naganap dito sa isang malaking mall sa Pangasinan. At dinevelop nila ito into ice cream. So gumawa po sila ng ice cream na ang main ingredient ay rabbit meat po. At doon sa trade fair na yon, nakatanggap ng special award po yung rabbit ice cream na ginawa nila, no? At ito ay nakatanggap ng Best Innovative Product Award, ano? At yun nga, sayang hindi tayo nakapunta doon, hindi ko natikman yung lasa eh, pero sabi nila napakasarap nung naging produkto ng ice cream, ano? Next slide please. So nung nag-uumpisa po tayong mag-alaga ng rabbit, so ang nangyari, ang malakas po kasing bintaan isa breeder, mga doe. So ang problema natin, natatambakan tayo ng mga lalaki na rabbit. At ang pwede lang gawin doon ay karnihin sila, no? Sapagkat hindi naman lahat ng bulog na or lalaki na rabbit ay mabibenta as breeder. Meron at meron hong naiiwan. So ang nangyari, pinag-aralan natin para i-develop ang iba't ibang produkto. Kagaya po dyan, may na-develop tayong para siyang jerky, pero siya ay parang candy, no? So meat candy po siya. So nakagawa tayo noon, ginawa into strips, no? Yung ulo ng rabbit po, wala hong tapon sa katawan ng rabbit, ano ho? Ulo, ang kanyang laman loob, ang paa at ang mga paa niya, no? Tenga ay pwede hong iluto, no? Kagaya dito makikita natin yung rabbit head ho ay pinrepare po siya as spicy adobo po, no? Niluto po yan ng isang kaibigan po natin at masarap ang spicy head na rabbit head, head po. Ayan. Next slide please. Makikita rin natin dito yung ibang preparation, no? Itong preparation ng rabbit meat, yan ho ay prepared by Gardener's Restaurant ho sa Ordaneta, Pangasinan. Ano, kumukuha sila sa atin ng rabbit meat at yan, pinakita nila yung mga naging recipes nila, no? Mga sinaserve nila sa restaurant. Maliban doon sa mga nagawa nating produkto like katapa, papaitan, mayroon din po tayong iba pang sinubukang recipe, ano? Sige po sir. Dahil o yung balat ng rabbit, pagka ikaw ay kumatay, pag kinatay mo yung rabbit na skin off, eh saan pupunta yung balat, no? Kung hindi mo naman siya ipaprocess into leather, kasi kailangan mong ipunin ito muna, no? Kung gagawa ka ng leather, ipunin mo yan, mga 50 na piraso, tapos i-freezer mo to bago mo ito i-process. So sa pag-process, hahanap ka pa ng mga chemicals. So medyo impractical sa backyard setup na nagra-rabbit. So ano ang pwedeng gawin sa balat instead of i-baon ito sa lupa at maging pataba sa mga halaman na nakapaligid dito? May naturo po sa atin, no, no, ni Mr. Randolph Irona, no, na kasamaan din natin sa Aram, Pangasinan. Yung balat, pwede nating pakinabangan pat ilutot gawing pagkain. Pwede nyo hong ibalik yung balat kasi para siyang tube pagka hinubaran. Ibabalik nyo yan sa kawayan na medyo mataba. Tapos pupulpugan nyo yan, susupletihin. So, mayroon na ho kayong balat na pwedeng gawing sisig or any other recipes, no? Kapukan, no? Makikita nyo dyan sa picture, andyan ho yung kapukan. Hindi ho nasayang yung balat. Nagawa pa siyang pagkain.
Sa kanan naman, makikita nyo yung ulo, yung tenga, yung maskara, ay pwede rin hong isang palukan, no? So, yung mga kapitbahay namin, mga kaibigan, no? Gustong-gusto na nila yung mga luto gawa sa rabbit. Sapagkat noon, nung nag-uumpisa kami, yung ulo, hindi namin alam kung paano iluto, kung anong magandang luto, o yung balat. Pinapamigay namin sa kapitbahay, sabi nila, takot daw sila. Eh nung nakatikim na sila ng mga luto namin, na introduce na namin sa kanila, nagustuhan nila. Ito kasi yung mga sunog bagay, mga manginginom eh. Mas gusto daw nila yung karne ng mga pinagbabawal, no? May mga pinagbabawal na karne na dyan ng hayop eh. Eh mas gusto nila yun. Or yung mga ahas, ganyan, or mga protected. Eh kung minsan may nahuhuli sila, ginagawa nilang pulutan. Eh pwede pa silang maging subject na huliin ng pulis pag nagkuhan ng ganong mga hayop. Kaya ito, inintroduce ko sa kanila yung rabbit meat, yung balat, ganyan, yung ulo. So nung natikman nila yung luto, nasarapan sila. So simula noon, pagka kami kumakatay, pag minsan ay magtatanong sila, sir, meron na ba tayo diyang ulo? Meron na ba tayo diyang paa? Ano? So nagtatanong na sila. So nakakatuwa sapagkat lahat o ng bahagi ng rabbit ay pwede hong magamit. Ano ho? Next slide, please. Ayun. So, ang rabbit ho, ang balat niyan, no? Andyan yung balat, pwede natin siyang gawing tawag nito. Pwede siyang gawing sisig. Ano ho? Yan ay isang pinrepair natin na sisig, yung balat. At sarap na sarap po yung mga nakakatikim nito. May mga customers po tayo, no, kagaya na ni Ma'am Jacqueline at Sir Paquito Claverian, nakabili sa atin. Hindi natin akalain, no, yung rabbit tapa na prepared namin, inalo nila sa ampalaya at maganda daw ang naging resulta, no. So yung nga, isang patunay itong mga luto na to na ang karni ng rabbit ay napaka-versatile ho. Alam nyo rin yung tapa na binibenta namin na marinated, maliban sa ganyang ginawa ho nila na niluto at hinalo sa ampalaya, eh yung iba, ginagawa nila itong parang pigar-pigar, ano ho, yung tapa, iluluto nila, tapos i-prepare nila na para siyang pigar-pigar, lalagyan siya ng sibuyas, lalagyan ng cauliflower, ano ho, at talagang lasang pigar-pigar ho talaga siya. Ayun ho. So, wala hong sayang ho sa karni ng rabbit, sa buong rabbit, mula sa karni, mula sa balat, mula sa kanyang laman loob, ano ho, at maliban pa doon, pati yung ihi at dumi ng rabbit ay magagamit po. So marami po tayong pakinabang sa rabbit, no, as a whole, ano po. Ayan. So yun po, yun ang ating discussion tungkol sa marketability ng ating rabbit meat. Next slide, please. Ano? So gusto nating yung nga batiin muli ang ating mga kasamahan sa Pangasinan Rabbit Races Agriculture Cooperative. Andiyan yung mga member rabbitries, no? At yun nga, maraming salamat ho sa mga nag-attend ho sa naganap na pagsasanay ho noong Sabado sa na inorganize ho ng Pangasinan Rabbit Racers Agriculture Cooperative, no, na ang naging resource speaker naman po natin ay si Ginoong Artemio Sibinirasyon. At maraming salamat din ho sa LGU Santa Barbara sa walang sawa po nilang suporta, no, sa pagtulong na i-launch po ang Pangasinan Rabbit Racers Agriculture Cooperative. So maraming salamat po. Sana ho ay nakapulutan ho ng maraming aral itong ating talakayan sa nakalipas na 3 araw. Salamat po. Ayan, hello po ulit, sir. Meron pong katanungan dito. Mukhang isang tanong lang naman po. Sabi po ni Sir Jonard Likwalan, sir, ano pong hinahalo para gawing fertilizer ang poop ng rabbit at ihi nila para gawing insecticide? Salamat po. Actually, hindi na ho natin kailangang haluan ng ano-ano pang chemical or any substances. Ang
dumi ng rabbit o ang ihi ng rabbit para maging pataba ito. Ano? Sa katunayan sa ibang bansa, sa Kenya, sa Africa, iniipon itong dumi at ihi ng rabbit at directly ito ina-apply sa kanilang halaman at yung mga halaman nila, no? Matataba po, malalago. Ano? Kung gusto nyong ma-decompose pa lalo bago nyo i-apply, eh pwede hong lagyan ito ng hydrated lime, ano ho, para mag-decompose. Pero gaya ng na-discuss ko kanina, ang rabbit manure or rabbit urine ho ay pwede hong directly i-apply sapagkat wala po siyang burning threat sa halaman, no? Hindi ho masusunog ang kanyang mga ugat or any parts ng halaman pag in-apply ho ang rabbit manure o ang rabbit urine po. Ano po? Ayan, thank you po sa kasagutan, Sir Marjan. Ngayon naman po ay any parting message or any words of encouragement po para po sa ating mga viewers muli para po mag-engage po sila into rabbit raising. Ayun, so inaanyayahan ko ho ang mga kapwa ko magsasaka, ano ho, dito sa Pangasinan at sa buong kapuluan ng Pilipinas na huwag hong mag-atubiling pumasok sa pagkukuni ho sapagkat kung ang isipin ninyo ay yung marketability, yung source ng input sa panahon ngayon, simula nung naging kaakibat natin ang gobyerno sa pagpo-promote ng rabbit industry, ay readily available na ho dyan ang mga materials po natin, mga cages, mga feeds, mga accessories, ano, maraming nabuksang endeavor, no, business endeavor itong pagrarabbit sapagkat ang dami na hong gumagawa ngayon ng cages, ang dami na hong gumagawa ng feeds, nagbibenta ng accessories. As to marketability naman ho, ay patuloy ho na tinatangkilik na ngayon, no, at lalo pang lumalakas yung market ng rabbit, rabbit meat and other products, no, associated products. Tuloy-tuloy ho ang pagtangkilik ng ating mga consumers, lalong-lalo na rin ang suporta ng gobyerno. Kaya nagpapasalamat po tayo sa government, government agencies and institutions sa patuloy nilang pagsuporta, no? Kagaya ng ATI, ano, isang malaking tulong po ito sa industriya ng pagkukuneho, itong naganap na tatlong araw hong talakayan tungkol sa pagkukuneho. So, halina po kayo, huwag po kayong matakot, huwag po kayong magdalawang isip na pumasok sa pagkukuneho sapagkat ito po ay palago na ng palago at malaki ho ang maitutulong ng pagkukuneho sa ating agriculture sector. Ayan, muli maraming salamat po, Mr. Marjan Sante, ang manager ng Pangasinan Rabbit Raisers Agriculture Cooperative at Sante Rabbitry. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo sa tatlong araw nating AgriTalk 2021. At sana po ay, yun nga po, sinabi niyo po na sana po marami pong natutunan po ang ating mga viewers and participants po sa ating Facebook live stream. Maraming salamat po muli, sir. At we hope to see you sa atin po mga susunod na programa dito po sa Agricultural Training Institute. So, ngayon naman po ay bago po tayo magkaroon ng field tour. Ayan, alam ko na inaabangan na po yan ng karamihan po sa atin, ng lahat. Babatiin ko lamang po yung mga bumabati pa po. Marami pa pong bumabati dito po sa ating Facebook live stream, no? So, basahin po natin, sabi po. Mula kay Ma'am Goyang Goyang. Magandang umaga po sa ating lahat, mga participants, as a speakers po watching all the way from Singapore with love. Ayan, binabati nga po pala natin ang mga kaibigan po natin na nanonood sa Singapore, Canada, UAE at Hong Kong. Ayan, umabot na naman tayo sa iba't ibang panig ng mundo. At happy watching to all of you po. And thank you for the support sa atin pong agriculture
an extension program. So, mula naman po kay Ma'am Bruan, Brand, morning everyone from husband and wife Rabbit Tree. Mula po kay Ma'am Dalife Marzan, good morning po from LGU San Jacinto. Ma'am Faramar Tetchi, good day, sabi niya po. Sir Jonathan Jose Patawaran, good morning po. And Sir Jamrel Enriquez, good morning, watching and listening from LGU Mangaldan. And ayan, may watcher din po tayo. May watchers din po tayo from Japan. Hello po sa inyong lahat dyan. Hello, hello sa ating mga viewers po. And mula po kay Ma'am Love Oap, rabbits man, your main purpose ko po kung bakit ako nag-aalaga ng rabbits. Mula kay Sir Richard Mislang, good morning po, sir. Mr. Jonard Likwanan, sir, good morning po. Good morning po ulit, sir. And hindi ko po mabasa itong pangalan po. So, ngayon naman po, pinapaalala po natin ang lahat na sagutan po natin ang ating overall evaluation sheet, RP evaluation sheet, and learning and insights na posted na po yung link sa atin pong comment section. At binabati rin po natin, watching from Ozami City, si Sir Gabby Ares and Sir Angelo Jr. Ali Mabitasan, good morning po. And Sir Rolando Bonrustro Eslao, good morning po sa ating mga viewers po sa atin po ATI Interactive. So, yun nga po, huwag nyo pong kalimutang sagutan ang mga link po na posted na po sa atin pong comment section. So ngayon naman po ay makikita po natin kung ano po ba ang laman, or makikita natin mga rabbits, kung ano-ano pong mga teknolohiya sa atin pong Sante Rabbit Tree. So panoorin po natin ang video na ito. Mabuhay! Welcome to Sante's Rabbit Tree. Halip po kayo at ating pong tunghayan ang meron po tayo sa Sante's Rabbit Tree. Tara na! Okay, so ito, makikita nyo dito, mga breeder box po natin dito. So, iba't ibang klase po ito na line. Ibig sabihin, pero isa silang mga New Zealand White. Yung dulo ay Californian White. Ang Californian White kasi, ang snout, ears, tsaka paa ay dark. O, pero pagka mainit ang panahon, nagfe-fade yung kanilang darkness. So, makikita nyo dito, ngayon ay hapon na, medyo mainit, kaya nakikita nyo yung hinihingal ng ating mga rabbit, ano, at sa tulong ng hangin, medyo papawi yung init. Makikita nyo dito sa kulungan, may mga luya. May mga pag-aaral na nabasa tayo, na-publish sa online, na may benepisyo ang pagpapakain ng luya sa mga box. It improves the quality of the semen. So, in effect, it lowers the risk of false pregnancies. Para hindi at least nasasayang yung oras na mag-aantay ka ulit bago i-reintroduce. Ayun po. Tapos, papakita ko po kung paano hawakan ang rabbit. So, ito tayo ng sample dito. Okay. So, paano hawakan ng rabbit? Hawakan siya dito sa likod. Okay, igagrass mo yan. Tapos, isusupport ng isang kamay dito sa kita niya para hindi mangalmot. So, ganyan po. Or, pwede rin pagka-stress yung rabbit, takpan ang mata. So, yung kuminsan, ginaganyan nila. Kine-carry kapag medyo malayo yung pagdadala. So, igagrass mo yung kanyang balat sa likuran. So, basically sa baba ng shoulder niya. So, ganyan lang siya.
And identifying kung ito ay, yan, ayan. So, medyo nagkoko na siya na stress. So, paano identify kung siya ay lalaki? Obvious na, kitang-kita natin yung kanyang testicles. No? So, lalaki na to, this is around 3 months old. Ano, may 2 testicles po siya. Okay? Tapos, balik natin. Sa kanilang cage, makikita nyo may dalawang clay feeder. One is for the pellet fed feeds and the other is for the dry grass. No? Nagbibigay ko po kami ng dalawang klase. Dati kasi, ang grass po ay sa sahig lang namin nilalagay. Pero kuminsan naapakan, naihiyan, nakukontaminate. So ngayon, kinachap namin ang Napier grass, pinapaaraw, sun-dried, and then binibigay sa kanila. Makikita nyo, mayroon tayong coconut husk. So, magtataka kayo, ano ang purpose nun? Maglilinis ba siya ng chiko or ano? Magkukus ko siya ng kaldero? Ang purpose ng coconut husk po dyan, coconut husk is known to be rich in fiber. So, kung panahon na medyo mahirap maghanap ng damo at mag-dry, eh, pwede ho tayong pumunta sa mga nagninyogan, yung mga nagbibenta ng buko juice, yan sa Along Kalasya, ang dami po dyan eh. Along the highways. So, pwedeng hingin yan. Ano, i-sundry lang ng konti. Tapos, ipakain sa rabbit. It will be a source of fiber. Because fiber is an important component of rabbit feed. Okay? Dito sa area na to, ito yung mga breeder box po namin at saka yung mga pangwalay. Mga naiwalay na we're just waiting for them to gain additional weight to reach the slaughter weight at age para katayin sila. So some of na nandito ay mga dinala ng mga kasama ko sa kooperatiba para katayin, no? Kagaya ng mga nandito. Kasi ang nauunang nadidispose po ay yung mga breed, mga does, no? Sila ang unang na didispose natin. So, makikita nyo, nakaset up po kanilang drinking system. Mapapansin nyo, mabilis kapitan ng balahibo itong mga kwan nila. Pagkat yung cages nila medyo ma-fine yung butas. Pero may ibang design ng cages, kagaya makikita nyo sa gawing kaliwa. Ano, yan po yung isang panibagong type ng cage. This is a spot weld cages. At makikita nyo na mainam po yung kanyang design for ventilation. Ano. So, later on, itong mga cages namin predominantly will be replaced by this design. At meron na rin siyang grass feeder. Ano po. But still, we will be sticking with the use of clay feeders instead of J feeders. These are called J feeders. Ano po. Pero, minsan, pwede siyang pasukan dito ng mga organisms that would compete sa pagkain nila. Or say, kung may mga ahas, pwede pumasok dyan. So, we still be sticking with the clay feeders kasi tingin namin mas efficient and effective siya. Okay? Ayun po. So, doon sa banda dyang gawi po ay mga breeders po natin. So, lahat ng nandyan po ay mga inahin na mga rabbit po. So, matutunghayan natin dito, itong mga cages na nandito sa bahaging ito ng rabbitry ay mga breeder does po natin. Okay, so makikita nyo dito mga does. Ang design po namin na, itong design ng cage na to ay sarili namin develop nung nagumpisa kami. At we feel the need to improve this, kaya later on, mag-a-adapt kami ng mga new designs. Actually, may parating na po. At itong mga breeder dogs namin ay nagre-range ng age mula below 6 months. Meron kami kasing mga pinalit na yung mga kinal. Pinalitan natin kagaya nito. This is 4 months old. And some of these are around 1 year old, 2 years old, and some 3 years old. Ang hanggat okay pa yung mga anak nila, mga inaanak nila ay pwede pa rin silang gamitin. No. So hanggang doon po, ang breeder dose po namin ay umaabot ng 108
breeder dogs. Makikita nyo, meron kami centralized na water system. Ito yung semi-automatic kung saan ang gravity ang nag-work para sa ano flow ng tubig. Pero ito ay nakakonekta sa pressurized source, no? Galing sa pressurized tank. Okay? So, ang water tank, usually, ang contents nito ay napoconsume within 24 hours. Kung hindi man makonsume within 24 hours, within the day, kung hindi naubos, ay i-drain ito at papalitan. Kung minsan, dito namin ini-introduce yung mga ibang supplement, kagaya ng vinegar. Now, some rabbit trees are using apple cider vinegar to improve the health and digestion. Some rabbits in commercial rabbit trees were having problem with algae population in the tubings are using copper sulfate. Now, copper sulfate inhibits the growth of algae in the tubings or to the black hoses going to the nipple drinker. So, nakakatulong po yan na mabawasan yung algae na kuminsan nagiging pinagmumulan ng mga bakterya na nagkukos ng pagtatay ng rabbit. Another thing, ngayong panahon ng tag-araw, tag-init, napakainit, isang kabutihan no ng paggamit ng copper sulfate, ito ay nagbabawas ng heat stress sa rabbit. Napatunayan ito sa isang pagsasaliksik ng mga Egyptians, no, na publish ito sa online at napatunayan na maliban sa nag alleviate siya ng heat stress condition ng rabbit, eh nakakatulong din siya sa mabilis na pag-gain ng weight ng mga patabaing bulog na kakatain. Ano po? Ayan po. Ayan po. Okay, so ito yung copper sulfate na nilalagay namin. We are just using minimal amount, minute amount, so around 40 milligrams for every liter. In substitute to apple cider, we are using sukang iloko. Ang purpose naman ng sukang iloko or apple cider, para hindi uminom ng maraming tubig ang rabbit, nang sa ganon, yung quality ng kanilang manure or poops ay hindi gaano basa. Kasi pag basa ho ang tahi ng rabbit, oh, magdidikitan po yan sa flooring. So, dito po, alimbawa, yan. So, pagka ang tubig ng rabbit ay walang halong suka, ang mangyayari, ang quality ng kanilang mga poops ay medyo basa at may tendency na didikit-dikit po sila dyan. Ayan po. Nung hindi po pa kami gumagamit ng suka, eh marami yung dumidikit dyan na poops. Pero nung naggamit na kami, na-minimize na ho yung mga dumidikit na poops. Yung manure naman ho, sa ilalim, nai-imbak po yan. Yan po ang kabutihan ng ang flooring ay gawa, ay ang gamit ay lupa. No? Nagsisip in po kaagad ang ihi, kaya yung panghi, eh hindi ho siya pansin. Ano po? At ito actually, umabot na ng siguro almost 2 months na ho yan na naka-imbak po dyan. At tuyo na tuyo po siya. Hindi gaya nung kung ang flooring ay concrete, kailangan mong linisan everyday. Ito po yung ginagamit po naming commercial pelleted feed. Ano? So, ito yung pinapakain namin sa kanila so far. Pare-pareho pa rin yung pinapakain namin sa all ages. Okay naman siya. Ito po yung mga dried na napier grass. So, dahil sa yung design ng aming cages ay wala pang grass feeder. So, ang ginagawa namin sa grasses is we harvest them, we cut them, and then we chop it into smaller pieces and have it dried. Pinapaaraw namin para sa ganun, pag inimbak sa ganito, hindi gaano mag-aamal. At yun nga, oh, pinapakain sa rabbits sa umaga at sa gabi. So, dito po tayo sa bandang lupa. Rabbits po natin. So, dito pa yung mga rabbits na karagdagan. Ito ay mga around 3 weeks old. Tapos,
nakikita natin yung iba pa dito. Nawalay na yung mga anak at nag-aantay silang mapabreed ulit. Ito naman, meron tayong 2, 4, 6. Mag-iisang buwan rin ho yung mga anak nito. Sa ngayon, panahon ng tag-init, medyo bumaba yung litter size. Mayroong 2, 3 lang yung mga lumabas na kits dahil affected ho yung bilang ng kits dahil dun sa init ng panahon sa pagbibreed nila. But we are hoping in the coming months na tag-ulan na ay mag-increase ulit yung kanila. Litter size, at the same time, kaka-introduce namin yung paglagay ng ginger sa mga box, kaya we are hoping na mag-improve yung quality ng litter size ng ating mga dogs. So, ito po. Aabot ho ng 110 yung bilang ng ating mga breeding dogs. Ayun, so ito yung bagong panganak na monitor kaninang umaga. Previously, bago siya manganak, ang meron lang is itong blue. Okay, itong blue. So dito siya nag-nesting. Naglagay na siya ng mga balayibo. And then, nung nanganak na siya, inilipat natin sa smaller. Kasi dun sa nakadikit kasi is pwedeng sumuot yung paa ng rabbit at maiipit siya. So we need to transfer it to a smaller plastic tray. At makikita nyo dito talagang wala pang balahibo ang mga rabbit. So ito may anak siyang, actually ang anak nito is 6, namatay ang 2. Namatay na sila na may panganak. First time mother po ito. Pinanganak siya nung, yung nanay pinanganak nung September. So ito mga first time babies niya. In 5 days time, lilitaw na yung kanilang balahibo at talagang makikita mo puti na sila. So, by that time, pwede mo lang bawasan itong mga balahibo nang sa ganun hindi sila masyado masuffocate at sa makuan sa sobrang init. So, sa pagkapanganak ng rabbit, ng doe, huwag kayong kabahan kung bakit di pa niya napapadede. Hayaan nyo lang siya kasi within 24 hours, in-nurse niya yung kanyang kids. Kuminsan, pag hindi siya mag-nurse, magpapadede, pwede nating i-force na breastfeed yung inahin dun sa mga anak. So, ang gagawin, dinadala yung doe dun sa nest box at tatakpan ng isa pang nest box at para ma-induce siya na magpadede. So, masasanay siya. No? So, sa mga susunod na araw, voluntary na siyang magpapadede. Pero, on most cases, talaga, is, alam ng nanay kung kailan siya magpapadede. So, ang nanay, mag-stay lang dyan sa nest box ng mga around 2 to 3 minutes, mahaba na yung 3 minutes, napadede na sila. So, makikita natin, kung napadede, yung tiyan ng ating kids ay, makita natin yung puti. So, kita ba yun sila? Ito ho, yung makikita yung medyo milk na trace dito sa kanyang stomach, ibig sabihin ito napadede yan. Ayan. Tsaka kung hindi ito napadede, ibig sabihin ito empty. Hindi siya lolobo. Ito, may trace po siya ng milk. Ayan. So, this is good for one day. So, mamaya uli yung gabi or sa schedule ng nanay, siya kasi pipili. Hindi naman actually, isa lang yung schedule nagpapadede. May time na kuminsan sa gabi o sa umaga siya magpadede. Pero at least once or twice a day siya magpadede. Yan o. Okay. Ayan. So, ito ang kwan pagka nag-rabbit, magiging balbon ka. May mga balahibo. At syempre, mga kalmot. Pag ikaw ay magdadala ng inahin, padalin mo sa back, experience talaga yung magkakaroon. Pero wala naman hong rabies.
Ayan, so itong nakikita natin na matangkad na malatubo ang itsura na damo, ang tawag natin dito ay napier. Eh, ito yung variety ng napier na Pak Chung Wan galing Thailand, developed for dairy cows and for biomass consumption. So ito, malapit na ho itong i-harvest, no? Pwede nyo siyang i-harvest kasi this is around 70 to 80 days na from planting. So ito, bago siya umabot dito, andito yung mas younger na kwan. Ito, may halo na ngang damo. No? Pero ito, actually, dito yung mas bata. So this is around 40 to 50 days old. Okay. So, kailangan ho ang spacing natin sa pagtatanim ng napier grass. Kagaya dito, oh, ito yung isang linya na itanim natin almost 1 month ago. Ito siya. Medyo hindi gaano mabilis yung pagtubo niya dahil sa binis mag-evaporate ang tubig na itinidiloy. Ito rin yung isang uri ng damo, pagkain sa kambing na pwede rin sa rabbit. Ito yung rinsoni na tinatawag. Makikita rin natin dito yung ibang linya pa na katatanim lang. Ito'y katatanim lang na napier kahapon. Ano, yung pagtatanim ay parang pagtatanim ng kamuting kahoy. At nakalinya po yan. So, ang distansya natin dun sa isang naunang linya ay at least 1 meter po. Yan po. So, yung isa pang linya is ito. Kasi dati, yung tanim namin dito, labo-labo, kaya makikita nyo may mga kalat-kalat. Ngayon, ginagawa natin na maayos po yung pagtatanim ng linya yung sa ganon, convenient po sa mag-harvest, no? Kasi pagka nadikit ka sa dahon ng napier, medyo makati po yan. So, kakatihin ka talaga sa pagkatapos mo mag-harvest. Meron naman po tayo dito mulberry, no? Pwede rin itong pakain, pero hindi po yung pang-araw-araw. Mataas din ito sa protina. At meron tayo yung forage type na medyo malalaki ang dahon. Yung po ang mainam. Ang meron po tayo dito ay Illinois mulberries. So, yun, ito. Mga tumubo na lang basta dyan. Madaling tumubo ang napier, lalo na kung tag-ulan. Mayroon pa tayong ibang uri ng pagkain. Ito yung madre di agua. Hindi po siya gaano pinapakain sa aming rabbit kasi nasana na sila sa napier. Pero itong madre di agua ay napakataas po sa protina. No, at kadalasan pinapakain dito ng fresh. Kasi pagka medyo nag-dehydrate na to, yung palatability nito bumababa. So pagka para yung rabbit makuha sa mixed feeding kasi mas maganda yun, from time to time pinapakain sila ng fresh na madre di agua. Kung pwede rin ho yung, actually meron tayo yung itong tumutubo-tubo lang na damo. So, ang tawag dito is sinidrela. May mga pag-aaral na itong sinidrela daw ay nakakatulong sa pagpaparami ng liter size ng isang doe. At ito rin yung nagpaparami ng bilang ng mga kids na babae. So kung gusto natin maraming kids na magiging babae, ito ang pinapakain natin sa inahin mga 2 weeks before isya ipa-breed. So ito sinidrela. Marami to, tumutubo lang pagka lalo na kung tag-ulan. Meron pa another type of forage. Ito yung maramais. Maramais naman, pwede rin siya ipakain. So ito yung kinakain ng baka at saka kambing. Pwede rin ho siyang pakain sa ating rabbit. Okay. Okay, so makikita natin dito sa ating kinaruroonan yung mga na-chop ko na napier grass. Kagaya ng pagpapaliwanag ko kanina,
sa amin dito kasi yung kulungan ay hindi pa na ayos para magkaroon ng grass feeder, kaya ang ginagawa namin, sinatsak muna yung napier grass at dinadry, tapos papakain, ilalagay sa clay pot. Ngayon, ang konsepto, bakit po pinapadry po natin itong napier grass? Kasi ang rabbit, kailangan mo rin niya ng mataas na crude fiber content ng pagkain. At kung ang ating mabuhay! Welcome! Pwede rin siyang i-dry, pero kailangan mapakain ng mabilisan ho, kasi hindi po siya pwedeng imbak dahil madali hong mag-molds ang halaman ng mais. So, meron po tayo dito yung vacuum sealed na fresh meat ng rabbit. Kinata ito kahapon. May nag-order. Nakalimutan kong sabihin niya, at sinabi niyang 1 kilo lang order niya. Ito kasi na kata is 1.7. So, nagpakatay uli ako ng bago. Yun ang giniliba. Ito naman, yung vacuum sealed din na ready to cook na papaitan. Ito yung laman loob ng rabbit. So, mayroon dyan yung pang papait niya, yung abdo. O pwede rin sa dagdagan ng serpentina. So ito, chop na to, ready to cook, igigisa na lang ito. So ito na lang ito kasi medyo matigas pa. Ito naman, yung ating process na tapa po. So debone po ito, walang buto. At mayroon na itong marination, marinated na siya. How to cook this? You boil this parang tusino style. So with 1 glass of water, you boil this. And then add maybe 3 tablespoons of cooking oil, yun na yun. Yung iba naman, ginagawa parang pigar-pigar style. So with this marinated meat, iluluto nila na parang pigar-pigar. So lalagyan nila ng onion rings, broccoli. At okay naman daw, sabi nila. Pero hindi ko pa nasubukan. Pero yung bumibili sa akin, usually, yung iba ginagawa nilang pigar-pigar. So ito yung mga ilan lang sa mga pwedeng gawin natin sa karne ng rabbit para mag-add po ng value doon sa ating meat. Tumaas yung marketability. Ayan po. Okay. So yung expiration date po ngayon? Pag-frozen po yan, it can last for as long as 6 months. Basta frozen siya. So yung tapa niya magkano na yan po? 200 po yung ganito. Ito ang pinapaitang rabbit. Ito ang tapa. Ito ang adobong.